Good day everyone, this is Jack and I'm here to share to you my unboxing and, a quick review of Meitone Ukulele Soprano size. So, tara! Pinakita ko po sa inyo yung unboxing ng ukulele, no? Bale, in-order ko siya September 14 and dumating po yung order ko September 17, which is on time siya and mabilis for me. Kasi, syempre nandito ako sa province for your information and right now, syempre pag isipin natin yung shipping, parang medyo struggle talaga yung mga supplier when it comes to shipping, knowing that na naka-quarantine tayo ngayon. So, praise God kasi, masasabi ko na maganda yung service ng supplier natin, or ng seller natin, I should say. So, yung seller po nito is the guitar pusher. Ayun. So, nung pumipili ako ng ukulele na bibilhin ko, so, tinignan ko lahat ng klase ng ukulele na pasok sa budget ko. And, pinanood ko yung mga different reviews, ganyan, yung mga videos, para marinig ko talaga kung ano ba yung tunog ng ukulele na to, ganyan. So, ganun po ako pumili ng ukulele, guys. And, for your information, it's my first time to order in Lazada. And it's also my first time to purchase my own ukulele. Kasi before, yung ginagamit ko dun sa ukulele covers ko, hindi po sa akin yung ukulele na yun. Hiniram ko lang yun sa kapatid ko. Yan. So, yun. Nung nakaipon tayo ng budget, syempre, bili na tayo, di ba? So, nag-order ako. And praise God kasi dumating siya and nakaka-bless kasi natsyempohan ko yung discount sa shipping fee. So, ang mura lang ng binayad ko sa shipping fee. Maganda yung build niya. Maganda yung body. Yan, maganda yung build talaga niya. Dumating tong maayos yung pagkaka-deliver, maayos yung packaging, walang gas-gas, di ba? Sabi dun sa description is may freebies siya. So, ang freebies niya is the tuner, yung strap, and yung song chart. Yun. So, ang wala lang dun sa freebies niya is yung song chart. Yung tuner naman is hindi nag-work lahat yung tono. So, may siya, hindi siya perfect. Pero, okay lang din kasi meron naman akong ginagamit na app which is yung Guitar Tuna. Ayun. Mas prefer ko pa rin yung Guitar Tuna kaysa dun sa tuner na ito. Yun. Tapos, syempre may kasama din siyang bag. And yung bag niya maganda talaga. As in, nagustuhan ko yung bag niya kasi borda yung, yung print. Hindi siya printed. As in, borda talaga siya. Ito. Ayan siya. Ito. So, padded siya. Makapal, as in. Hindi siya nakakahiyang bitbitin sa labas. Tapos, tignan nyo po.
Burda talaga siya. Which is, I like it. Tapos may hawakan siya dito sa sa gilid. Meron din sa likod, para sabit mo sa likod mo, ganyan. Gusto mo na yung sabit mo sa leeg mo. Charot lang. Yan. Yun. So, nagustuhan ko to. Yun. So, hindi ko lang magets kung paano gagamitin tong strap niya. Kasi ganito yung itsura. Ayan. Kita ko kayo. So, tapos, ayan siya. Ito yung strap. Strap lang naman, manipis lang siya. Pero, siguro, for me, okay na yan, yaman. Kasi wala namang sabitan dito eh. Wala namang sabitan dito, wala rin dito. Anong gagawin ko dun? Yun, hindi ko lang talaga siya na-gets kung paano gamitin yung strap na yan. Tapos, ito yung tuner niya. Pakita ko lang ulit. So, tuner nila, naka-box siya. Since nabuksan ko na nga to nung Thursday ko pa to binuksan. Alam niyo yun, nung dumating to, kumakain ako. Tapos, sobrang excited ko. Di na ako naligo. Binuksan ko na agad siya. Pinilisan ko lang yung pagkain. Tapos, ayan, ito siya. May battery din siya. Nilagay ko na sa loob yung battery niya. So, pag sinitch mo siya, ayan. So, ito siya. For me, mas prefer ko pa rin talaga yung guitar tuna kaysa dito. Tapos, wala siyang song chart. Sa lahat ng freebies na sinabi doon is, yung song chart lang yung wala. Pero okay lang din naman kasi, mas importante sa akin na yung mismong in-order ko is walang gas-gas, dumating na maayos, wala akong reklamo when it comes to the item. Aside from, medyo manipis, manipis nga lang talaga yung wood niya. Pero okay lang, kasi naman, ang importante, maganda ang tunog. Diba? At malambot ang string. Yun. Yan. So, guys, pag bibili kayo ng ukulele nyo, make sure nyo po na trusted talaga yung supplier or yung seller. Check nyo yung profile niya, check nyo po yung ratings, and make sure nyo din po na yung bibili nyo po na ukulele is yun talaga yung gusto nyo. Yung sample ng tunog nito, lilink ko po yung video na ito yung gamit ko na ukulele ko. Sana panoorin nyo siya, and para for your own preference din, kung pasado sa inyo yung tunog ng ukulele, ganun. Pag pasado sa inyo, ayun, like nyo yung video, and mag-iwan din kayo ng comment, ganun. So, ciao for now!